Ipapatulpo ko kasi yung mga GP. Pinapatulpo ko. Papatulpo ko yan. Dandan na lang, be. O, tingin mo. Yan po yung katunayan na mayroon talagang kurakot dito sa bahay. Gandaan na. Oy, ano, bato-batopi kami? Bato-batopi. Ha? Obviously, nagdala ko 3K. Ganda mo, kumakas ka ako. Mga biglang pare. Puro sukat eh. Wala ba sauce? Kaya yan. Rick, kulang Rick. Babay siya si Maylin. Ano mo naman dali? Ako asawa ko, bibigay ko nung kano pa ako sa kilo kaya. Wala akong pera dito. Sino may kasalanan? Oo. Kulang ako! Kulang ako! Tingnan mo, no, may pabulsa-bulsa ka mo. Hanggang kulang ako para sa lahat na lang. Jumpy. Pabayaan ko. Nabibidyo ka. Pabayaan ko. Ipapatulpo ko kasi yung mga GP. Papatulpo ko yan. Dandan na lang, be. Tingnan mo. Yan po yung katunayan na mayroon talagang kurakot dito sa bahay. Dandaan na lang. Wala nga pera dito. Anong gagawin? Binigay ko nga sa'yo lahat. Ayun. Rick, kulang ako. Yung sinasabi sa hula eh. Binili ko kasi. Binigay ko na nga sa'yo. Buwasan mo na yun doon. Oo, buwasan mo na. Kaya sa'yo. Yan po. Yun yung Hindi ko talagang... na binayaran. Binili lahat. Hindi sa'yo yung pera na yun. Oo nga, magkano to? Sino lang yung pagkain na yan? Kapkapan mo ako rito ah. Ayo. Oo. Kapkap. Bigyan mo kasi tayo nakakapag. Nakahawak. Lalo kaya.